Good morning guys! Bago tayo magsimula, kailangan i-prepare nyo muna ang inyong mga gamit bago mag-disassemble ng computer system. Ito guys, tips ko guys sa pagkakabukas nyo ng computer system nyo, kailangan tingnan nyo ng mabuti ang mga components na tatanggalin o i-disassemble nyo para hindi kayo mahihirapan sa pagbabalik mamaya ng mga components na i-install nyo. So yan, sa katulad nyan guys, natanggal ko na ang RAM, napakadali lang naman tanggalin yung RAM. At saka sa mga computer heatsink guys, iba-iba kasing uri, at saka ito yung uri ng heatsink fan na meron ako. Kaya kung anumang uri ng heatsink fan na meron kayo guys, tingnan nyo lang palagi yung guide sa pagtatanggal para hindi kayo malito at mahirapan sa pagbabalik nito. So next na natin tatanggalin ng CPU guys. Gaya ng tip ko guys, lagi nyong titingnan yung mga guide sa pagtatanggal ng mga component para hindi kayo mahirapan. So ngayon guys, natanggal ko ng CPU guys, dapat maging maingat kayo na hindi mabebend ang mga pin nito para pwede nyo pang gamitin o pagkakitaan ang mga old CPU nyo. Ngayon guys, i-install ko na ang bagong CPU sa motherboard. Paalala nga pala guys, bago pala kayo bumili ng CPU, mag-research muna kayo kung anong compatible CPU sa motherboard nyo. Kasi ang bawat motherboard din, may kanya-kanya ding series ng CPU na kaya nilang i-run at i-support. Guys, always check the pin bago nyo i-install ha. Dahil kung may bend ang pin at bagong bili ang CPU nyo, ay maaari nyo pa itong ibalik kung mayroong warranty. At maiiwasan ng lalong pagkakasira ng CPU nyo. Once na familiar na kayo sa tamang posisyon ng CPU nyo, hindi na kayo mahihirapan sa pagbabalik nito. Once na nalagay nyo na ang CPU nyo at nalock niya, huwag nyong kakalimutan yung paglalagay ng thermal paste dahil ito ang tumutulong sa CPU na ma-maintain ang tamang temperature at maiwasan ang overheat. At precise lang ang nilagay ko. Guys, huwag nyo rin kalimutang linising mabuti ang CPU heatsink fan nyo dahil good air ventilation also avoid overheat. Natapos na yung paglilinis ng CPU heatsink fan guys. So ngayon, ibabalik na natin. So guys, yung ginagamit ko pala sa paglilinis ng mga components ng personal computer is yung Lotus Air Blower. Guys, napakaganda yung napakalakas at 600 watts. Baka gusto nyo ilalagay ko na lang din sa description yung link. Para hindi kayo mahirapan sa pagbabalik, no? Always familiarize the item na dinisassemble nyo para hindi na kayo mahirapan sa pagbabalik. Ngayon guys, dahil matapos na na-install yung heatsink fan, yung RAM naman natin guys. So another tips ko rin ulit sa inyo guys, kagayan din ng mga CPU at motherboard, yung RAM din ay may kanya-kanyang compatibility sa motherboard at CPU. Always do the research para maiwasan yung pagkakabili ng maling item. So ilalagay na natin yung bagong RAM na nabili natin guys, no? As usual guys, paulit-ulit ko itong babanggitin at sasabihin sa inyo na always check the guide before installing the components to avoid na masira ang mga item nyo. So dahil DDR3 yung RAM na bago kong bili, so sa DDR3 ko din siya nalalagyan, ipapasok. Dahil ang dati kong RAM guys is DDR2 800 MHz na 2 GB lang. Ngayon, in-upgrade ko siya sa dalawang 4 GB DDR3 1600 MHz. Guys, nais ko lang ipaalala sa inyo ang purpose ng tutorial natin ito. Una is matulungan yung mga kagaya ko na wala pang kakayahan na bumili ng mga bago or latest computer. Dalawa ay matuto kayo kung ano yung mga basic installing ng mga computer components. Dahil pag nalaman nyo na to guys, promise hindi na kayo mahihirapan mag-disassemble at mag-install ng iba pang components ng computer nyo. So dahil tapos na guys, try na natin. Yan, nalagay ko na. So makita nyo, i-on ko na yung computer para makita natin kung okay ba. So yan guys,
Pag nag-on na yung computer nyo, hintayin nyo lang. Pag nag-on na yan, umandar na yan, ibig sabihin okay na yun. So, ang gagawin na lang natin is maghintay. So, kung nagustuhan nyo naman, please like, follow, and subscribe naman guys to help me grow this channel at para ma-notify din kayo sa mga ibang tutorials na i-share ko sa inyo. Nag-loading na siya, no? So, ngayon guys, so, inihintay lang natin para makita nyo din yung mga components na na-install ko sa CPU at saka yung RAM kung okay ba. Guys, para madali lang at hindi rin kayo mahirapan sa specification ng computer system nyo, download lang kayo ng CPU-Z guys. Download, install, and i-run nyo lang sa system nyo. So, once na nag-run yan, magpa-pop up lang yan. Ngayon guys, makikita nyo sa screen is AMD FX 4300. So, ang dati kong CPU is Athlon 7750. Ngayon guys, ang RAM ko naman is DDR3 na, 8GB. Yung dati ko palang RAM guys is DDR2, 2GB, 800MHz. So, napakagandang upgrade dun guys. So, kung umabot ka dito hanggang sa huling part ng video to, maraming salamat at comment down below kung meron pa kayong hindi naintindihan. Thank you and God bless.